Ano ba yan? Na-imagine Di ba? ko pa naman aesthetic, yung talagang nakaka-relax. Pero ang pangat ng ginagawa natin, Madi. Alam mo yun, ikaw. Focus tayo eh. Banga! Feeling ko nasa Starbucks na ako. Ang bango. Ay, dali, game. I'm so excited. Game na. Gawin na. Two tablespoons. Sige, be. Rice. Lalagyan na po natin ng... Uy, grabe. Ang ganda talaga. Oh, sure ka, matapang to. Kasi nga... Amoy mo, be. Uy, B! Namoy mo? Hindi. Ano ba yan? Kailangan mo naman ng mga ano. Malugdo ba? Ano? Cellphone ko? Ang linaw? Kulang pa ng kalahati. Wala tayo sa kalahati, be. Kasi, napapakinggan ha. Ang tapat! Oo, sa paggawa pala guys ng coffee jelly, ang main ingredient talaga ay talong. Parang gano'n yan. Tignan nyo yun. Wow, may pangano! Susunod dyan, may camera na dito, may camera. Sorry guys sa background, pero it's our dirty kitchen, guys. Yes, sir! So, dirty kitchen. It's a dirty kitchen. Dito talaga kami sa dirty kitchen kasi makalat kami as a person. Ano yan, Madi? Uy, ano naman yung sweet taste? Favorite ko yun. Oo, sa supermarket. Uy, ang sarap niya, Madi. Lagyan pa natin mo. Masarap. Linisin lang, braso lang po namin. Madumi! Hindi niya guys. Kailangan presentable po tayo sa paggawa ng coffee jelly. Baby, I know some- Kailangan may tatabi na tayo kasatin. Ha? Yung pang bibigyan natin, at baka meron na. Ilang oras ko papatigasin sa ref? Ang liit ko. Grabe, tingnan mo naman yung height ko sa height mo. Huwag Yan. kang panggap dito. May mukha ko. Ay, wag na ka. Grabe Kaya nga ka. sasabayan. Grabe ko. Yan guys. First name, hi. Lagay na natin. Lang. Ano na? Intro, pasok! Ano? Sige ako. So, paghalo niya namin guys yung pangit talaga ng Evap? ginagawa natin. Yung Evap? evap, ito muna yung... Dapat pala nag-talk deal tayo. Oo Picture nga. na sa Sige, plato. sige. Sige. Wala. Mag-thumbnail muna tayo.